ang inaabangan. Sabong, ganoon ba kinagigiliwan? Sabong! Alamin ang latest update sa mundo ng sabong kasama si Karex Cayanong. Alas 3 hanggang alas 4 ng hapon sa DZME 1530. Ito nga, dumako muna tayo sa ating segment. At kahapon, nung makausap po natin si Hani Yu at ng 88 Game Farm. Nako, napakarami ho namin text. Alam mo, pagka ho bayang sabongero ang pag-uusapan mo, eh halos hindi ho matatabot ho yung kwentuhan mo eh. Ito nga ho ating kausapin, ang ating commercial breeder ngayong araw, bayang sabongero. Sa programang Sabong On Air ay napapakinggan sa DZME 1530 Baya Sumata. Kamusta ka, Kuyang Paolo Malvar? Okay naman po, Karex. Okay naman po. Okay, Kuyang Paolo. Tayo sa farm natin ngayon. Oo, idol, at pakilala ka muna sa ating mga televiewers, sa ating bayang sabongero, sa mga nakikinig sa oras ito. Ako po si Paolo Malvar. Bale, nagsimula ako noong 2005 ng breeding hanggang ngayon. So, tuloy-tuloy na. Tapos, under the entry name na PPM Sunhaven. Tapos, pag sa online is Armsway, yung pangalan ng entry ko. Apo, at Idol Paolo, gaano kalawak ang ating farm? At sabi nga, gaano kadami ang inaalaga ang manok nyo? Actually, yung farm ko is nasa mga 8 hectares. Mm-hmm. Tapos, yung conditioning farm ko sa Batangas, nasa 1 hektaryo naman. Oo. At okay, Idol, sa panahon ngayon ng pandemic, kumbaga, kamusta naman ang production ng inyong game farm? Actually, yung ibang mga breeders, nagparami. Ako naman nag-maintain lang kung ano yung pinapalabas ko year in and year out. Ganun pa rin naman yung palabas ko. Mm-hmm. So, yun nga lang, nadagdagan talaga ng laban kasi part tayo ng WPC, so talagang may requirement kami lumaban every day, halos every day kami lumalaban. Na almost 90 to 100 stags a month nagagamit ko. Oo, Idol, nung 2017, kumbaga nasundan ko yung World Pitmaster, kumbaga yung 9 stag solo champion ka nung panahon na yun eh, di ba, Idol? Actually, yun yung inaugural nung sa Resorts World ng Stag Derby. Yung entry na Jen Jenny, bumili sila sa akin. Tapos full show na ginamit, puro manok ko. Puro manok ko. Yun ang ginagamit nila. Kasi bago nitong pandemic, Karex, ano ako talaga, more of sa selling tayo ng mga manok. Tapos yung laban natin talagang selected lang. Bali ako yung parang binibilan ako ng mga yung mga lumalaban sa Pitmaster, sa mga Resorts World, yun. Ganun talaga yung gawain natin. Oo, at bago itong pandemic. Oh, kanina may mga nakausap kami. Sabi niya, Karex, baka hindi mo kilala si Idol Pau. Kumbaga, binansagan ho yan na Bullstag King tsaka Breeder of the Year. Bali, paano ho kayo mag-selection ho ng mga panlaban? Actually, pag Stag Derbies, gusto ko lang hindi masyadong matangkad yung manok ko. Lalo na ngayon, yung pinapausin ng WPC is mas marami na yung stag derbies. Ibig sabihin, 8 months yung stag derby, tapos 4 months na lang yung cock season. So, kailangan hindi masyadong matangkad yung manok para hindi naman madali mapila yung mga manok natin. Oh, bali, ano yung mga binibreed nyo yung manok yung inaalagaan at sabi nga pinaparami dyan ho sa inyong Sunhaven Game Farm? Bali, Sweater Gilmore, alas yung pinaparami ko dito. Mm-hmm. Tapos meron ako mga konting roundhead, tapos may konting mga off-color, ganun lang yung mga binibrid. Ayoko kasi masyadong maraming bloodlines. Tama, Idol. Ngayong panahon ng pandemic, itong WPC kay Chairman Atong Ang, kumbaga, paano ho nakakatulong dun ho sa commercial breeder na ang sabi nga nila, yung iba na wala ng hanap buhay, kumbaga nagsarado yung mga sabong. Sa inyo, bilang commercial breeder, paano kayo natutulungan ng WPC at natutulungan niyo naman yung mga backyard breeder? Actually, last year yan, nag-start. So, nung nagka-pandemic, natigil yung sabong. Talagang kinabahan din ako. As a breeder, production ko nasa 2,500 yearly. So, talagang kakabahan ako kasi kung walang sabong, talagang mapupuno yung farm natin. So,
awa ng Diyos, nakaisip si Boss Atong ng magandang labanan. Nang sa ganun, nagkabilhan kami, as breeders, nabilhan kami. Tapos, dahil sa sobrang daming kailangan ng WPC, talagang yung, maski yung mga medium-sized breeders hanggang sa ano, napupuntahan ng mga incorporators para bilhan. Mm-hmm. Yun ang maganda dito. At the same time, yung mga malilit na breeder dito sa, like for example, dito sa Tarlac, mm-hmm, kung saan ako yung GAP president, mm-hmm, nagbibigay kami ng mga, merong palaban yung WPC na merong per win na 5,000. Mm-hmm. Noong wala pang pandemya, yung 1,000 per win, tuwan-tuwa na yung mga bayang sabongero. Mm-hmm. Dito sa WPC, pag nanalo ka isang beses, may 5,000 per win ka na. Mm-hmm. Sa mga Master Breeders Cup na events ng WPC. Kaya napakaganda. Ibig sabihin, Idol, sa WPC per win may 5,000. Tapos meron pa, meron pa itong dividendo sa isang game farm, may tinutulong naman. Yung sa mismong yung mga incorporator, meron. Pero ito yung yung sinasabi ko, yung Master Breeders na kinikater natin yung maski maliliit na sabongero. Mm-hmm. At ano yung ginagamit mong blend line sa WPC? At bakit sa tingin mo, kumbaga yun yung akma na nilalaban mo, Idol? Yung ginagamit ko pa rin is yung dati ko, yung mga sweater billboard. Mm-hmm. Tapos, actually kulang yung production ko, Karex, eh. Kasi mm-hmm, sa dami ng labat, bumibili pa tayo sa mga kaibigan natin, tapos mm-hmm, yung mga kapwa ko breeder sa Tarlac, nabibilhan ko rin, mm-hmm, para ilaban din sa ano, sa WPC. Ganun yung naging sistema ko ngayon. Mm-hmm. Yung lawak nung gamer mo, kumbaga, paano mo mini-maintain yan, Idol? Pagsasabong talaga, Karex, kailangan natin hands-on eh. Mm-hmm. Hindi pwedeng iasa natin lahat sa tao. Na kailangan talaga natututukan kasi ang inaalaga natin, live animal yan, mga buhay yan eh. So kailangan makita mo talaga isa-isa as much as possible, mm-hmm, na healthy sila. Halimbawa, dun sa mga nakikinig sa atin na mga bagong backyard breeder, paano mo sila i-guide na ito yung gagawin nila at para magtagumpay sila dun sa kanilang pagbabackyard? Sa game call breeding, napaka-importante dito is yung bloodline. Mm-hmm. Pangalawa, kailangan bago tayo mag-breed, kailangan alam natin maganda yung lugar natin. Mm-hmm. Hindi pwede yung mag-breed tayo ng 100 na manok, yung kasya lang pala sa lugar natin, 10 manok. Mm-hmm. Kumbaga yung cord area mo na pwesto, mga yung paglalagyan. Oo, napaka-importante po nun. Halimbawa, may mga walk-in, kumbaga may mga gustong bumili ng materyales sa inyong game farm. Kumbaga, open ho ba kayo dun sa ating mga interesadong bumisita sa farm nyo? O mga materials, open pa po ako. Meron tayong Facebook page, yung Paolo Sunhaven Malvar na Facebook page. At pwede nila i-search yan. Okay, Idol, paano ho natin kakausapin yung ating mga televiewer, bayang sabongero, na sa panahon ng pandemic, kumbaga, nasa online sabong tayo. Bali, ano yung pinakaiba dun sa traditional sabong sa online sabong? Kasi dito sa online sabong, inuuna natin dito yung safety ng mga tao. Mm-hmm. Ang problema sa traditional, maski gusto ko rin, ako, lumaki tayo sa nagsasabong tayo sa sabungan. Ang problema is yung virus ng kalaban natin dito na mm-hmm, pwede talaga magkahawaan. Lalo na sa traditional na sabong, isigawan talaga. Mm-hmm. Hindi naman pwede talaga tahimik yung traditional na sabong. So, mm-hmm, yun ang iniiwasan actually. Maski si Boss Atong, tsaka mm-hmm, yung mga pitmaster, yun ang ayaw natin mangyari na kumalat talaga yung virus. Diba? Okay, Idol, bali, ano yung pinagdaanan mo bago dumating sinasabing puntong tinigurang kang bullstag king, breeder of their bali, ano yung mga pinagdaanan mo bago mo makamit yan? Medyo ano rin naman, siguro right place at the right time din ako. Mm-hmm. Nakahanap ako ng mga tamang tao, tamang bloodline. Pero syempre, in every endeavor naman, meron talaga mga obstacles. Yung game call breeding yan, hindi naman every year panalo ka. Mm-hmm. Minsan may season ng pangit score mo, may season maganda score mo. So, ano talaga, kaya maganda talaga yung sabong na sport kasi may time na winning season, may time na losing season. Mm-hmm. So walang nagdo-dominate talaga. Yun ang maganda dito sa sport na to. Nakadama, Idol, nabanggit mo. Kasi yung ibang mga televiewer natin,
Pagka sinabi nga sabong, kumbaga na nalagad yung isip nila. Teka, sugal yan eh. Pero kung lalawak nila yung isip, kumbaga malaking, kumbaga ipinapasok sa ekonomiya natin, kagaya lang dun sa mga PIDs. Kasi bawat game farm, kadya ako nagkakamali, kumbaga kagaya mo, may pangalan ka na at ilang beses ka na nag-champion, kumbaga nagiging endorser na rin kayo, di ba, ng mga PIDs? Yes, actually ako ini-endorse ako. Ini-endorse po ako ngayon ng Thunderbird. Mm-hmm. For 12 years na. Ano yun? Para pasukin ka ng Thunderbird, kailangan magkaroon ka muna ng Breeder of the Year, mag-solo champion ka, ganun? Actual achievement na po. Actual achievement. Ngayon, dun ho sa mga nakikinig sa atin, Idol, paano mo naman may papayo dun ho sa mga gustong magnegosyo at kung paano nila padadamihin yung manok na, kumbaga, kontrolado lang nila yung budget nila? Yun nga, tulad po na sinabi ko kanina, tamang bloodlines, tapos kailangan meron tayong lugar. Mm-hmm. Ang madalas nangyayari ngayon, Karex, yung iba kasi nag-base sa Facebook. Mm-hmm. Nakikita sa Facebook, sa mga social media. Mm-hmm. Ang mapapayo ko po is talaga unahin natin yung actual na lugar na paglalagyan natin ng manok. Tapos kumpleto naman na po yung mga feed sa vitamins, accessible na. Mas madali na as mm-hmm. long as maganda yung lugar na paglalagyan. Mm-hmm. Kasi kung wala tayong hindi rin taksa doon sa lugar na paglalagyan yung mga manok na i-breed natin, hindi rin natin ma-achieve yung gusto natin na quality. Mm-hmm. Idol, ito, metrics lang dito, singit ko lang. Karis, dito kami sa Tarlac at lagi ho namin nasusubaybayan ang lahat ng laban ni Kuya Pao sa WPC. Ito naman mula sa 659. Dito kami sa Santa Ignacia, Tarlac. Paano ho ba kami makakakuha ho ng tryo at magkano ang halaga sa game farm ni Kuya Pao? Ali po yun sa Facebook page ko po na Paolo Sunhaven Malvar, pwede po nila ako kontakin para nandun din po yung mga prices. Ang pagkakaalam ko, Idol, yung iba kasi medyo maingat kapag kami pangalan yung farm. Eh teka, ba't ako magbebenta? Eh kung ako'y fighter, palaban ako at kukulangin ako ng production. Di ba? May ganun, Idol, di ba? Yung ngayon, yung mga panlaban ko po talaga, hindi ko na rin binibenta dahil nga nilalaban ko sa WPC. Mm-hmm. So yung nilalap, ang binibenta ko po talaga yung breeding materials ngayon. Mm-hmm. At lalong lumakas yung sabong kasi kumbaga 24/7 nasa 300 na sultada. Kaya nga ang tanong nila, saan ba nang gagaling pa yung mga manok na inilalaban ngayon? Ganong kabilis. Nakakatuwa nga po, Karex, kasi yung mga dating breeder na hindi nabibilhan. Mm-hmm. Nakukunan na sila. Lahat po ngayon nabibilhan. Nagugulat tayo na nakikita natin sa napapanood na mm-hmm. nakakausap natin, napapanood po yung mga manok nila. Tapos pag tinanong mo sa kanila, oh, kamusta yung breeding na? Kamusta yung breeding mo? Mm-hmm. Sasabihin nila, oh, nakabili si ganitong incorporator, mm-hmm. si ganitong tao, nakabili. So nakakatuwa po ng puso kasi siyempre, yung mga breeder na yan, hindi naman sanay lang sa mga maliliitan na laban. Ngayon, mm-hmm. nakikita nila yung manok nila sa malalaking laban, kaya nakakatuwa po. At parang lumalabas dito, naging pabor pa dun sa mga backyard breeder, kumbaga nagkaroon sila ng tsansa na yung manok nila may mapasali sa WPC at ang laking karangalan nun. Siyempre, ako po. Siyempre, yung manok mo makalaban ng si Boss Atom, sila Boss Jerry, napakalaking ano po yun. Siyempre, yun po yung gusto ng mga maliliit na sabongera, yung makalaban nila yung mga idol nila. Mm. Eh yung presyo naman yun, hindi naman ho bumaba dun sa mga backyard breeder para makarating sa WPC kung nagkukulang naman sila ng production. Actually, kaya ngayon, alam ko yung prices hindi talaga bumagsak eh. Kasi sabi ko, tulad po nung sabi ko kanina, talagang kulang pa po yung mga studs na produce this year. Mm-hmm. Okay, Idol, baka meron kang mensahe sa ating mga bayang sa Bongero at kausapin mo sila at yung mga umahanga sa sumusubaybay. Para po sa mga bayang sa Bongero na lagi po nanonood ng programa ni Karex, sana po tuloy-tuloy po natin suportahan po yung mga programa ng Pitmaster Foundation saka yung mga palaban po ng World Pitmasters Cup. Sana po in God's time po na maging okay yung lahat para baka sakali makapagsabong ulit tayo sa Resorts World, sama-sama ulit tayo doon. Pag okay na po lahat na patapos na po itong pandemya, stay safe always sa mga bayan sa Bungero. Ito, Idol, pahabol ko lang. Karex, dito ho kami sa San Jose City, Del Monte, Bulacan.
Kahit na baldado lang, makaharbor ako kay Idol Pau isang karangalan at pag-ento, padadamihin ko. sige po. Wala pa, i-message lang po nila ako sa Facebook ko. Walang problema po. Okay, at kami nagpapasalamat, Paolo Malvar. At siguro sa mga susunod pagkakataon, magkakaroon kami ng farm visit. At para naman mas malawak yung ating pakikipag-ugnayan sa bayang Sabongero. Mabuhay ka, Idol. Opo, mabuhay din po kayo. Soldadang inaabangan. Sabong, ganoon ba kinagigiliwa? Sabong! Alamin ang latest update sa mundo ng Sabong kasama si Rex Cayanong. Alas 3 hanggang alas 4 ng hapon sa DZME 1530. Sa pamamagitan ng state-of-the-art 25,000 watts Unidigital AM Power Stereo Transmitter, ito ang DZME 1530. Numero uno sa paghahatid ng mga sariwang balita, impormasyon, komentaryo, alit, musika at public service. DZME 1530. Una sa kanan, ang himpilang may paninindigan. Rex Cayanong sa Target on Air.